guys, what's up? So, meron na naman akong bagong challenge. Ito ang tinatawag na vape use challenge. Ito ang parusa sa mga mayang over pa kagabi. So, tignan po natin at pakinggan tignan natin kung ano ang kanyang reaction. Nilagyan natin ng juice, vape juice sa kanyang mga. Okay, alright. Let's go. Yan po siya, natutulog na. Ah!